beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like Ayun guys, hindi na natin kumaabot pa natin bukas ang optical kasi papapalitan natin ng frame yung salamin ni mama. Masyado ng sira na guys yung frame. Papapalitan natin. So, dito tayo sa optical. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to. Ayan, akyatin natin. Papasok tayo dito. So, akyat tayo kasi habulin natin Sun yung is up, oras. it's a beautiful day. 5:30 My daw sasara. beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like Ano to? Black scoop. Cafe. So, sana makuha natin, guys. So, nandito tayo para magpapalit ng salamin, guys. Ayan, meron siya. May alcohol tayo. Alcohol tayo dito. Dental to, be. Hindi to optical, be. Saan yung Marian optical? Dental to, ah. Bakit ba? Saan? Sa baba siguro. Nasaan na? Baka sa taas pa. So mali guys. Balik tayo sa baba. Hindi pala doon. Saan be? Saan be? Ground floor. No? Ground floor, ayan. Mariano Optical. Dito guys. Hindi tayo kanina. Ito yun. Ito yung punta natin. Ayan, dito na tayo sa loob ng Mariano Optical. So, andito yung magkura ano po ang arm kaya ng frame? 1.4 po. 1.4? Yes. Sabi kasi, pag kumitig pa 500 da? Kung depende ma'am kung may makasyahan sa 500. Ah, sige. Igwaya ang itong nakalaag duman sa box. Pero yung 1.4, yan ang pinaka-maximum. Hindi po, sa ano ma'am? As. Ang price, nagre-range siya sa 500 to 1.4. Yes po. Yung frame. 900, 500 hanggang 200. Ah, may hanggang 200. 200 to 1.4. Ang frame. Ang inaano ko lang, sana gusto niya ang design. Sumayong medyo kapareho ang ano niya, design Mayo kanina. po. Basta ano lang, medyo dahil lang masyadong sadit para at least yung Arog lang po kani ma'am. Dapat po lugod yaon siya para at least masukat alam niya siya, pati. yung design Para gusto niya. Kung gusto niya pong dahil sa iya gayong fit, tabaka maghuros, at least may higutan. Mabo niya ka magparaano. Lakaw. So, dapat pala advisable na mas advice nyo doon na niyaon siya. Iyo po, tamisan po kaya pag arog kayan na tinutugon lang nabalik kamisan na reklamo halimbawa po. Maluwag din siya. Tapos, dahil niya gusto din si design Iyo po. sa face. Dapat mapili niya. Oo nga niya. So, ano kaya? Pero pwede man papalitan. Hindi maano na ulit yan. Pag pinapalitan, makaskas na naman. Yung ano siya, mabawas. Depende mang sa mapapalitan kang lens, sa papalitan kang frame. Kung sadit po si papalitan ka ng frame, talaga mabawas po yan. Tapos, next time na halimbawa, gusto niyo na naman magpapalit, hahanapan na lang po yung medyo salit-salit. Kaya pasalit ng pasalit. So, try ko daw ining ano. Ining saro. Medyo arog ka ini. Hindi ka, parang frameless siya, no? Ining saro.
Masagay niya ah. Medyo ano siya, parehas pa ang ano kanin. Ang pagkada ko lang ang anday. Ilalapat ko po, ma'am. Sige, palapat. Mahihiling mo po siya arog kani. Ini po. Mababos lang pong kadikiton. Pero same siya, no? Medyo same ang Halos ano niya. pareha po. Oo. Digdi sa ano kang pakaano niya, no? Opo. Halos same lang naman. Saka parang tight naman siya. Parang medyo tight naman. Depende po yung sa mga suulot. Halos same lang naman ang ano niya. Ano ba yan? Hirap man naman mag-decide. Pwede na siguro ito. Alin po? Ito. Kasi sabi niya, ay ninganing sa ko, sabi niya, medyo habo niya kanita, paarog da ka yan. Medyo gusto niya paano siya arog. Ano po? Ayun na lang siguro. Mag-ian man ano. Mag-ian. Magkala na natabi ni? 900. 900 yung frame. Shells. Sukat mo daw, Sin. Sa face mo, Sin. Yan mo daw. Sukat mo, Sin. Sige daw. Medyo halos same lang naman ang design, ah. Ito na lang siya. 900 ang frame. Tapos ito sira. Pag-ibo ka na po. Ikawin na po muna. Ano yung biak ko sa dito? Ito? Ito? Pang kids to, sinan mo. Magkano sa anti-rejection sa kids? Lacoste 6,500. 4,500. So, ayan guys, nakuha na namin agad-agad. Ayan. Ito guys, pinapalitan namin to ng frame. So, ito na yung ating bago. Ito na yung magagamit ni Mama. So, 800 na lang siya guys. Dating 900. Kasi humingi tayo ng discount para sa senior citizen. Ayan. So, ito na ang kanyang magagamit. At yung luma, ito na. So, wala. Sira na kasi yan. Ayan. Sira na. Dinugtungan niya na ng scotch tape. So, diba? Mas mura pa rin dito sa Pilipinas, guys. Compared sa Middle East, diba? So, ayan. Maglalakad kami ng konti tapos uuwi na kami ng aking pamangkin. Si Zinzin. Ayan. Kami sa bakery. Nakakita kami ng ito, Obi Bar. Paborito ko. Bili tayo nito, be. So, itong crinkles. Bibili kami nito. Obi Bar. Daan tayo, guys, dito. So, ito yung tinapay dito. Obi Bar. Dos. Ayan din yung pilit natin. Sa 20. Hampo. 2 pesos each ng Obi Bar. Ito yung paborito ko. Ayan. Bili kami ng Obi Bar.
So, ayan. So, dahil dyan, naglalakad-lakad kami. Pauwi na kami, guys. At nahabol natin yung ating salamin ni Mama. So, tatawid tayo. Oo naman, Strelly. Ha? Ayan na. Tayo sa plaza at titignan natin yung mga tinitinda doon na mga quick mga street foods. Wala tayong tripod din. Tayo ha. So, may ano pa. Christmas tree pa. Naga na. Ayan. Laga ako nga dati.